Uy, may like agad ah. Napakagaling naman. Galing naman ang nag-like ng ating live ah. Magkakamay ako ngayon guys. Magkakamay na lang ako. Dahil masarap tong kamayin no. Ang ating suso. Tabagwang dito sa Bicol. Good evening, good evening. Sabaw lang inulam ng dalawang matanda. Bakit? Ayaw nila? Siguro, yung gulay din. Mert Nathan Oksyanong. Hey bro, hello, good evening. Come on, let's eat. How are you? We are good. How about you? First delegation natin sa English speaking. Mukhang mapapalaban na naman tayo sa Inglesan nito guys. English speaking ang ating first delegation. How about you? Gandang gabi sa lahat. You know, magandang gabi mama. Number 2. Ang ating number 2. Oh, you know, ulam namin oh. Suso. Liddangan or suso o tabagwang dito sa Bicol na may pako. Tapos ano to? Mas marami yung dahon ng pako. Hello kuya. Hello ma'am Sawi. Okay na tayo ha. Friends na tayo sa Facebook. Yun sa iyong request. Ayan, napagbigyan na po. Ma'am Sawi. Tara kain tayo. Nag-uulam ka ba nito ng ganito? Suso. Binataan ko. At nilagyan ko ng ano no. May natirang ano to. Kalamyas o kamyas. Hello. Gandang gabi. Kumain na kayo dyan, mama. Tara na, sabayin nyo kami kumain. Kain tayo guys, kain tayo. Magandang gabi sa lahat. Sawap, ano yun? Sarap. Sinisi sa kumain na yan kanina, pangalawa na to. Masama kasi pakiramdam, kaya sumubo na kanina. Paunahan kayo. Ay, mauna na naman si misis niya, sigurado. Kaunti lang kasi yung kanin. Kaunti lang kasi yung kanin niyan. Tara guys, kain tayo, kain. I'm eating too. What's your meal? Side dish. Anong ulam? Anong ulam mo? Supsupan tayo ngayong gabi guys. Wala ba tayong lagay nito? Ito. Doon lang. Supsupan tayo ngayon guys ng suso. Hello, gandang gabi. Rice and Vlog, good evening. Thank you so much sa iyong pagbabalik. Ulam ko nilaga. Oh wow, sarap. Rice and Vlog, tara kain tayo. Thank you so much, Rice and Vlog. Pahag guys, you know. Dayo Shakti, unang like. Ay, ikaw pala yung unang nag-like. Talaga naman si Sir Rolando. Salamat pare. Salamat paring Corando. Kain tayo. May kan mga naunay. Liddangan. Yan tawag di kanya ito eh. Liddangan ang sa Ilocano, sa amin. Liddangan or suso dito sa suso ang Tagalog. Munggo ka sir. Hindi po. Ilocano po ako. Si Mrs. Bicolana. Kaka-start lang. Opo, kaka-start lang. Kumakain ako. You know, anong ulam mo, Ma'am Sawi? Ano ang ulam mo? Nilaga nga pala, yung ulam. Duling na tilapia ulam namin kanina. Ayan, kanina umaga na parang Rolando, duling na tilapia, nag-ulam kami. Nasubukan na mag-ulam ng duling na tilapia kanina. Sarap pala, no? Agurong, dayta, ayun, agurong sa Isabela, no? Agurong. Sa amin, liddangan, you know. Kumain ka na ba, paring Rolando? Agurong nga, ayun, agurong nga sa Isabela. Pa-support na lang, sir. Salamat. Opo, sir, napuntahan ka na namin, ha? Sino yan? Si Ryzen Vlog. Napuntahan ka na namin, sir. Nadikitan ka na namin ng main channel ko, at saka si Mrs. yung kanyang account. Ayan, enjoy. Clark ka ba?
Ulam ko hotdog, yun oh. Wag araw-araw, Sir Clark, sa hotdog ha. It's not good. Hindi maganda sa kalusugan yan. Wag araw-araw hotdog. Manicola, Manicola, Heart, Montenegro, Bilyab. Ang haba ng pangalan, Manicola. Good evening, thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much, Manicola. Esero, ginataan, ang sarap niyan. Opo, tara po, kain po tayo. Esero, good evening. Thank you so much sa pagpunta mo sa aming live at pa-subscribe naman po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Ella Vlogger, Sir Eli, napuntahan ka na namin, Sir Eli. Nadikitan ka na po namin. Yan guys, may maaga tayong basher. Kanina lang ako nagpunta sa iyo, Eli. Madol Official, shout out po na padaan lang, sabay shout out. Magandang gabi sa inyong lahat. Thank you so much sa iyong pagdaan, Madol's Official. Madol's Official, shout out po sa iyo. Thank you so much po sa iyong pagdaan. Pa-subscribe na rin po ng aming channel and pa-like na rin po ng live namin ngayong gabi. Thank you so much po. Yan. Naglilinis kami ng Naglilinis kami ng lilipatan na bahay namin. Ang dami usok. Oh, ingat po kayo, ma'am. Senchon po sunggo kakak urag upang kakak. Yan, ang aga ng ating basher. Yan magandang magandang pangitain yan. Kasi pag alam nyo guys, pag maraming basher, ang dami naming views. Yan. Ayan Dan sub and like po. Thank you so much, Mama Dolls Official. Senchon po sunggo. Yan, sige po. Ayun, bahala kayo dyan. Mahigpit ang aking bantay ngayon, si Ma'am Showy. Bahala kayo. Kung kayo ayaw nyo magpakaayos ng mga comment nyo dyan, yan, kick agad kayo dyan. Yan ang pinakamahigpit naming bantay dito sa aming live, si Ma'am Showy. Ha? Bahala kayo dyan. Kasi, Comedy, baka naman. ayan, which is underage pa lang si Ma'am Showy. Siyempre, ayaw niya ng mga bad comments. Kasi nakaka-bad influence nga naman pag bad comments. What is so is doing? Yan. She's muting all the bashers. Mark Nathan. All the bad words dropping here in our live. She's muting. James Calma, hello. Thank you so much sa iyong pagbabalik sa ating live ngayong gabi. Pa-subscribe, pa-like po ulit ng ating live ngayong gabi. So with time out mo nga, time out mo nga. Time out mo daw si Sir Rolando. Si parang Rolando nagpapatay mga sis, don't do bad words at live, yo. That's right. Hindi ako nga. Mamaya. Request not granted. Sir, parang Rolando. Bahala ka, mambas dyan. Hello, Empires. Thank you so much for coming here in our live. Thank you for coming back. Allen Renz, Loreto, sarap niyan, boss. Tara po, kain po tayo. Kuha na po. Suso. Kung malapit lang po sana kayo nabigyan na rin po. Tara po, kain po tayo. Allen Renz, Loreto, thank you sa pagpunta mo sa aming live. Pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Good girl, good girl naman pala. Pinusubukan lang naman pala siya. Si Raulo ka talaga, parang Rolando. Magandang gabi po, magandang gabi din po, Magdalena Marabilla. Light Chero, hello, thank you for coming back. Magdalena Marabella, thank you so much po sa pagpunta niyo sa aming live. Pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Good boy. Sarap hambalusin. Ano yun na naman yun? Hambalusin mo na naman at Margie. Thank you so much sa iyong pagpunta. Tara po, kain po tayo. Dude, what's up? Ako in society, good evening. We're good. Where are you at? We are here in the Philippines. Eating snail. Did you eat snail? Suso. Do you eat snail sa society pala? Pako. M-wax. Ayan.
And Waxy, hello po. Good evening, Sir JD. Yan, si Sir JD. Mert Nathan, just don't care about the basho. Yeah, we're not babalu. Hi, I'm a subscriber from Japan. Can you give me a shout out for my cousin? Her name is Happy. Kitty B. Latko. Ayan. Sige ka, bahala ka dyan. Babalo, bahala ka dyan. Ang sarap talaga. Tara po, kain po tayo, Ma'am Magdalena. Yan, bahala ka dyan ha. Mabasa yan ng mga blue name dyan. Bahala ka dyan. Ha, babalo. Isa ka pa. Always eating, yeah. Ang ating live ay eating show. Kaya, pasensya na kayo guys kung laging ganito lang ang inyong makikita sa aming live eating show. Kasabayan ng tamang kwento. Ano yung Maray? Ano sabi mo? Sinasabayan ng tamang kwento. Yan, sasabayan ng tamang kwentuhan. James Calma, help. Ano po yun? What? Help. Sarap niya, suso. What? With gata. Tama po. Tara po, kain po tayo. May Kain na, Justin. talbos na. Hello. Ano na nga yan? Talbos ng pako. Pako. Hello, Ma Nicola. Merry Christmas, brother. Merry Christmas too. Ako in society. Let's eat. Yan na, dagsa na naman. How are you? We are good in Payas. We are in the Philippines. We are here in the Bicol, Albay, Bicol. Province of Bicol. James, kalma. Oh. Kalami. Mark Lester, Kalami. Paghatag yun, no? Tara po, kain po tayo, Sir Mark Lester. Thank you so much po sa pagpunta nyo sa aming live and pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. 4 days before Christmas, ha? Merry Christmas sa inyo. Merry Christmas sa inyo dyan, guys. Bronze 1, pakibasa po, boss po. Pa-shoutout po kapatid ko na si J-Wab at asawa niya si Princess T from Saudi. Idol ka po ng dalawa na yung mayaman po sila sa Caloocan, may bigasan. Oy, thank you so much. Thank you so much. Bronze 1, pakibasa po, boss. Pa-shoutout po, kapatid ko na si J-Wab. Hi, J-Wab. At asawa niyang si Princess T from Saudi. Idol ka po ng dalawa na yung mayaman po sila sa Caloocan, may bigasan. You know, shoutout po sa inyo. Thank you so much, Bronze 1. And shoutout po kaya sa kanyang kapatid na si J-Wab at asawa niyang si Princess T from Saudi Arabia. Thank you so much Thank po. you so much. Pa-subscribe din po ng aming channel na pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much. I call my son Suso because he is slow. Why naman? Why? Don't call him Suso. You're eating time. Yeah, we are eating time. Yan, bahala kayo dyan. Live kami. Yan. Yan, sige be, kayo, mag-basher kayo. Come on, basher, bahala kayo dyan. Habang di pa natutulog si... Hindi kayo makakapag-comment. Yan, manood na lang kayo. I-basher nyo na lang sa isip nyo yung mga sinasabi. Toothpick so you don't sultop. Use toothpick. Hindi, mas masarap mag-sultop, sir. Masarap mag-sup-sup. Di ba? Parang Rolando, mas masarap mag-sup-sup. Ako mag-toothpick. Ako magsundot-sundot. Gusto ko chop-chop. Mark Lester, hello po. Ako po, yan. Sige po. Chanong Kepay, bahala ka. Bakit ka nagdi-delete na? Message deleted by... si Chanong Kepay. Nag-delete ng message. Bahala ka dyan. Admin was time out by... Bahala kayo. Huwag kayo mag-basher kasi guys. Nathan, sino nasa likod mo? Di si Kumare. Ang aking Kumare, yan. Ang aking Kumare. May nasa likod ako, yung aming yan, cookie. ang aming aso. My wife is from Albay. Uy, ang kababayan. Sino nasa likod mo yan? Masarap Cookie. yan yung laing Bicol. Opo, masarap ang laing Bicol dito. Do you like to go fishing? Oy, of course. That's my hobby. My favorite hobby, fishing, casting. Casting, I love fishing. Saan kayo? Dito po kami sa Albay, Bicol. Ayan, sige po. Ayan, ano na naman po ako. Naiwanan na naman po. Papa Cho, ano ulam tol? Suso, Ginataang suso, pare. na may pako. Talbos na Tol, pako. ayan, may talbos na pako. Ayan, thank you so much sa inyong pagpunta sa aming Thank you so live. much. Pa-like, pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live Mark ngayong gabi. hello.
Mark Angelo Ramirez, good evening. Hello po. Thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live. You Alisa Jagan Kwapa. We cannot understand. Please speak Taga-English. Lola, soltupan time. Yeah, soltupan time. Supsupan time. Up. Sarap guys. Bibira ako makaulam ng ganito dito. Tapos may pako. Ay kuya, di ba kahapon ulam mo ham? Ngayon ano na? Ano po? Binatang suso. Mas masarap kaysa dun sa ham. Mas gusto ko to kaysa sa ham. Sir Elton. Ricardo Mamplata, masarap dyan suso from Tacloban City. You know, shout out Ricardo Mamplata. Thank you so much sa pagpunta mo sa aming live. Na pa-subscribe po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Anong grade ko na kuya? Hindi ko po alam. Sonia. Ma'am Sonia Lorenzana. Hindi ko po alam ma'am. Hindi ko po alam kung anong grade ka na. Hindi naman po kita nakikita. Sorry po. Oh, I'm gonna go now. I'm Lobat. It's okay, Martna-chan. Okshiano. Thank you so much for coming here in our live. And take care. Let's go man. Let's go. Come on. Oh, talaga. Oh, yeah. Talaga, sir. Gustong-gusto ko po talaga mamingwit yung casting. Yan. Casting, no? That's my favorite hobby. Fishing. I'll come down with my wife. We can fish, you know. Sana all. Uy, ulit tayo. Tara, Sir Bloody. Kain po tayo. Ano, ginatang suso. Tsaka na may tabagwang. Ano ulam pakain? Wala pa kami. Tara po, kain po tayo. Kuha na po. Ma'am Sonia. Bili nyo suso. Nanguha kayo. Oh, ano po, binili lang po ni Mrs. Pag may nangunguha ng suso, hindi ko alam po na alam. nila kung kanino Yan, kanina. Sa amin na binibenta pag may nanguha ng gantong suso. Chat na ako. Kaya hindi nila tinuturo kung saan pagkuhanan eh. Pero ang mga ilog po dito ay malilinis. Linis. Galing sa taas ng bundok. Oo. Kasi maunti lang yung bahay na ano. Malayo pa nga yung bahay doon sa ilog na pinaguhulian. Papacho, wow, sarap niya lalo kung maanghang. Ay po, wala po kasi akong ano ngayon. Walang bunga ng sili namin. Binagyo. Ay Papacho, thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live and palike ng ating live ng gabi at pasubscribe ng ating channel. Uy, may naghagis. Thank Christian you so much. Pajuy, thank you so much sa iyong pahagis. I'm from US, no Tagalog. Ay, I'm sorry sir. Nga pala. Akon Society. Sorry, hirap din po ako mag-English, pasensya na po. It's very hard for me to speak English. But I tried my best to deliver my English for you to understand. Thank you so much. Akon Society, sorry. Sa palipad. Salamat sir sa iyong palipad, Christian. Aking screenshot at try natin i-post sa ating YouTube. Ginataang fern. Ano yan? Fern. Snail. Hindi ko po alam yung fern. Yung ginataang suso. Sir Bloody. Nge. Mamaya. So, sorry, konti lang, you know. Boss, next nyo naman, laing Bicol. Mas madalas naman po. May laing ang ulam namin. Pero minsan, pero pag naglaing si Mrs., puro sariwang dahon, hindi na niya pinapatuyo. Yan. Opo, pero masarap yung laing. May nabibili kami doon sa sa bayan. Masarap yung laing nila. Wow, donation. Thank you so much po sa nag-donation nga po. Guys, lalagpasan ko na. Pasensya na kayo at na tayo. Marami na naman tayo. Guys, yung mga hindi ko na mababasa, pasensya na ha. Yung mga bago lang, yung moderator ko lang. Merry Christmas, Cyril. Thank you for coming here in our live. Please don't forget to subscribe our channel. Elizabeth, praise God, Jesus was born. Thank you so much sa malapit na ang kapanganakan ng ating Panginoon. Sayan,
Hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. Marami kami niyan. Igurong Biskol. bisukol. Masarap yun. Ano Gusto ko po yun. Suso, yung bisukol. Ay, yung kuhol. Ay, minsan ang nun dito sila. May upload po ako dyan. May in-upload ako dyan na ano. Ayun o. Much love from the Netherlands. Thank you so much, Elizabeth, for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. Thank you so much. Significant, hello, good evening. Pasensya na kayo ha, guys. Hindi ko na mababasa lahat. Ang dami na naman. Rehan, another 49 pesos sa palipad ni Thank you so much, Christian. Sa iyong pangalawang palipad. Thank you. Napakagalanti naman ng ating Sir Christian Pajohi. Tama po ba? Rihan, Alec, Happy New Year 2026. Yeah, thank you so much. Happy New Year to you. Good evening, Rica Paraleo. Yeah, Ma'am Rika, live again. May palipad. May palipad. Opo, tara po. May basher kanina. Opo, marami nang nagdatingan ng basher. Mas masarap po laing pag tuyo yung dahon ng gabi or fresh dahon. Mas masarap po yung tuyo talaga. Mas masarap yung pinatuyo. Tapos lalagyan mo po ng tinapa. Kaya dilis. Yan, mas masarap po yun. Tinapa na pranito. Yan. Mel Store, hello. Ako si Alan. Mel Store, thank you so much po. Pa-subscribe na rin po ng ating channel at palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much, guys. Salamat ulit sa palipad mo. Screenshot ulit. Thank you so much. Napakagalanti talaga ni Sir. Thank you so much. Sir Christian, Merry Christmas po sa inyo. And pagpalain po kayo ng Panginoon at sana yan. More blessing for you. Sir Christian, Merry Christmas po sa inyong pamasko sa amin. Sir Bojo, muli na. Hello, good evening guys. Ma'am Reka Parelon, dyan na. Abdul Gani, hello. Abdul Gani. Good evening, good evening. Tatlo na yan, oo nga. Thank you so much sa tatlong palipad. Napaka-generous po talaga. Tatlo na. Wow. Bloody, TY, Christian, thank you so much po sa inyong palipad. Melody, Sarmento, Melody Love, thank you so much for coming here in our live and pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ang ating live ngayong gabi. Thank you so much guys. Pasensya na guys, yung mga nalagpasan ko na, hindi ko na nabasa. Huwag po kayo magtatampo. I'm here in Makati just 2 days ago. Welcome here in Philippines. Enjoy your staying here in Philippines. We are here in Bicol. Sir Abdul. Wow, sana wala ito mo ni Sir Chris. Bunga. Ate Margie. Anong ulam niyo dyan, Ate Margie? Pasok, palipad, Diyos nang magbabalik. Tama. Mas marami pa pong blessing na, another 24 Sir Christian. Grabe talaga Sir Christian, ang ating napakagalanti ngayon ng ating Sir Christian. Bakit nag-zoom ang ating ano nangyari? Nag-zoom. Yan, gumaling yan. Thank you so much. Sir Christian, grabe. Ma'am Zoe, bakit? Nagkaalis. Any problem, Ma'am Zoe? Court na, Patrick Garcia. My mom is Pinay. Oh, okay. May lahi ka palang Pinay. So you better learn how to speak Tagalog, Sir Abdul. Sunod tip na. Sana. Pero wag naman po tayong abuso. Kung ano lang po ibibigay. Susunod 9. Thank you so much, ha? Thank you so much. Sir Christian, hindi ko maipin ito eh. Paano ko ba ipipin itong Ayun na. Paano ba ipin ang mga na ito? Hindi na ipipin ang hagis. Pangalan lang ang pwedeng ipin pero yung bakit? Wala na. Hindi ko maipin. Pasensya na. Sunod na. Bloody, napaka-generous. Oo nga naman po, Sir Bloody. Ayan pa, meron pa
Uy, thank you so another much. 24. Panglima. Pang-5. Thank you so much. Thank you. Pamasko mo na yan sa Grabe. amin. Sobra, thank you Grabe, so much. thank you so much, Sir Christian, sa iyong donate ng donate pero din nagko-comment. Hayaan mo na, mas mabuti po yun. Okay lang po yun. Baton yun ng kahol in return sa palipad. Una po, Pip, let's go. Raymond Bolyon, pa-shoutout po Lodi. Shoutout po Sir Raymond Bolyon. Thank you so much po sa iyong pagpunta sa aming live and pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Thank you so much. At 25 minutes pa lang po ang ating live ay may 23 likes na po tayo and 171 na palipat. Thank you so much sa napaka-generous na Thank you. Sir Christian. Grabe. Maagang Pamasko sa amin. Grabe, napaka-generous niyo po. I was 2 days in Manila today. I came Makati and I'll be there until 5th January. Yan. Enjoy your staying, Sir Abdul. Medyo matagal-tagal pa. And you're celebrating Christmas here in Philippines. You know, Christian pang-anim. Thank you so much. Thank you so much. Mayaman. Di napipin Mayaman pala dapat sila mismo Christian. magpipin. So Christian, pin mo na. Pin mo ang iyong di napipin niya. Dapat sila mismo magpipin for kung Ang hanggang galing naman ni Ma'am Sawi. Hindi ko po alam po yun, Ma'am Sawi. Yes, sa Lapor na yata sila. Sorry po. Sir Christian. Ayan may nangalo din. Sir Abdul, thank you so much for your super chat. Yun. Thank you so much. Thank you so much, guys. Thank you so much, Sir Abdul, for your Christmas gift for us. Thank you so much. May God bless you more and more blessing to come for you. And ganun din po sa inyo, Sir Christian. Kusong. Hello ate and kuya. Good evening. Good evening po. Kusong. Kusong, good evening. Advance Merry Christmas po sa inyo. Dito na muna. Iba, po. Dito. Hi, Manugang TV. Hello, Cathy. Good evening. Thank you so much sa pagpunta mo sa aming live and napalike naman po ng aming live and pa-subscribe ng aming channel. Thank you so much po. Euro. Thank you so much for your euro. Thank you so much. Yan pa. Mayroon pa ulit. Oy, thank Sir you Christian, so much. another. Ilan na po yan? Hindi ko na po alam kung ilan na. Pang-anim na yata. Euro. Nag-gaming yung views. Ang dali. Hahay. O nga po. Thank you so much po. Thank you so much. Sir Christian, bahala kayo dyan sa mga na yan, sa mga nabubura, pasensya na kayo ha, hindi kasi maganda ang inyong mga sinasabi. And kami ay nagkakatuwaan po dito, pinagpapawisan po ako, Sir Christian and Sir Abdul, sa inyong pamasko sa amin. Boss, anong name ng kumare mo? Akala ko misis mo siya. Den po, Den. Then, tawagan lang namin yun. Yan, tawagan lang namin dahil kay Sir Rolando. Dahil kay paring Rolando, yan. Pero misis ko po talaga siya, Sir Light Zero. Yes, night na. Thank you, brother and mom. Thank you so much too, Sir Abdul, for your generosity. Sige, handa na. Tara po, kain po tayo. Franklin. Opo. Thank you so much sa pagpunta nyo sa aming live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. 7 na po. 8 na kasunod yun, 7th na po. I'm Adji from Indonesia and nice to meet you. Thank you so much, Kusong. And I'm sorry for us we're not good in English. Talaga. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Grabe talaga ang grabe talaga ang napaka-generous ng ating Sir Christian ngayong gabi. Artist and art. Hi ho, hello po. Thank you so much for coming here in our live. Thank you so much, guys. Thank you so much. Baron, your turn. Sir Baron. Trick mo sa Sir Baron. Ikaw, pare Pare. Ikaw gumawa ng pangalan namin. Tawagan. Ikaw nagbansag ng tawagan namin ha. Okay, no problem. Ayan, thank you so much for understanding us, Kusong. Espesong gata po yung ma'am din. Anong espesong? Ano po? Ano yun? Hindi ko po alam kung ano yung espesong, Sir Bloody. Pa-jacket po. Ayan, meron na po, Sir.
Okay, no problem. Pa-jacket po. Mhm. Okay na, di ba? Mm. Blue ka na po. But may vlog din po ako, chef food lover. Content ka naman boss, how to cook laing Bicol. At si Mrs. po magaling marunong ano. Sir, i-comment mo yung chef food vlogger mo sa isang ano ko, sa isang video ko. Uy! Then babalikan po kita para Online. Thank you so much. ma-subscribe back ka namin ni Mrs. Ano? Kasi nililista ko siya. Ayan. Yun no. Nililista ko. Chef vlogger food, isulot mo ngayon. Chef vlogger Nasaan food. dyan? Ayun o, chef vlogger food. I-comment niyo lang. So Christian, another palipad. Thank you so much. Grabe Chef tala. food vlogger. Vlogger, yan. Chef food Sige. vlogger, yan. Sige po, pupuntahan po namin ni Mrs. Kasi mamaya. may mga nakaano pa eh. Another 24 from Sir Christian. Thank Mukhang you masarap so ang much. hapunan. Na luluha ako kapag nakikita ko ito. Ayun, thank you so much. Marunong ka naman po pala mag-Tagalog, Sir Quezon. Thank you so much. Tatak nyo na yan, Mari, pare. Thank you so much, Sir Rolando. Oo nga, tatak na namin yan, pare, Mari. Oo nga, parang Rolando. Purong gata po ibig ko sabihin. Opo. Ano po, talagang which is tawag doon takang gata sa amin. Yung pinanggata ko to, dito. Oh, Kapsay. Hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. Sent na po yan. You know, thank you so much. Thank you so Danny much. Barrow. Hello po, good evening. Na pala yun. Thank you so much. Sir Christian. 9 pa lang. Ayun, Sir Baron, 9 pa lang daw. No? Bon.com. To train lahat ng donate ni Christian. You know, thank you so much, sir. 232 na lahat. Friends, Debelia, hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much, guys. So much. Sir Christian, thank you so much po ha. Thank you so much. Lera May Pok, ano yun? Ano sud? Ano, hindi ko, we cannot understand. Thank you so much, guys. Artisan, ayun po, si Artisan, meron din siyang YouTube. Ano po yan, sir? No? Artisan art. Sulat mo nga din yan. Nasaan? Ayun, no? Si artist. Wait lang. Pero guys, kain tayo muna. Kain muna tayo, guys. Kita mo? Artisan. Tama na yan. Artisan. Art ba yan? Art. Ano yun? May ganon, that? That. Art. Hindi, may ano yun, no? Artisan art. May art na to, oh. Yung sinulat mo mali. Artisan. Pagdugtong, Art. yan, Ayun. pagdugtungin mo yan, tapos na art po. Artisan. Yan, guys, pasensya na ha. Naiiwan kami sa inyong napapagod na. Di naman po. Hello, Lara May. Good evening. Yan. Baron, counting ka na, palipad ka naman. You know, nga naman. Ayun, another 37. Pasensya na. Thank you so much. Thank you so much, Sir Christian. Pang ilan na ba to? Pang 10 na yata. Grabe. Babe C, hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. Guys, palike naman po. Sean, Binibigla good mo evening. naman kami, Sir Christian. Pasensya na guys ha. Ang dami na po. Hindi ko na mababasa lahat to. Arita Dulusong, hello po. Good evening. Yung mga bago po, moderator ko lang po ha. Then hindi ko napapasahin guys ha. Pasensya na kayo. Short po yan. Tama na yan. Tia Kitay, good evening. Thank you for coming here on our live. Guys, sa mga bagong dating po, pa-subscribe naman po ng aming channel and palike ng ating live. Naman po. Yan. Sino yung nakasuot ng stripe na damit? Ang aking kumari po. Si pare. Ayan. Magagalit si Sir Paring Rolando pag tinawag ko yan na Mrs. Artisan art lang po. Po. Sige po, pupuntahan po namin yan. Sir Eli, napunta na namin yan. Oo, tapos na. Alexus, Scott Vista, are you Filipino? Yeah, we are Filipino. Eli. Thank you for coming here in our live, Sir Alexus, Scott Vista. Good evening to you. Pang 11 na And pala please yun. don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight, Sir Alexus. Thank you so much po.
Bye na, sir. Good night. At thank you so much, Sir Thank you so Christian, na much. nag-donate ka lang, ay nag-ayos ka lang po talaga. Thank you so much. Thank you so much. Ayaw mo pang magpagkwentuhan muna sa atin, sa amin. Ingat ka dyan. Thank you so much, Ma'am Gila Alvarez. 293. Naku, Kuya, na Rolando. Si Kuya Oy, kilala ka ni Ma'am Bebsi, parang Rolando. Andito yan, supporters namin ni si Rolando. Ang aming solid supporter. Yan yung nagbinyag sa amin na pare, mare. Yan. Dapat kami ay may pare at mare. Mm. BJ Bartolome, hello, good evening. Guys, pasensya na yung mga hindi ko nabasa ha. Kung hindi ko po nabasa yung mga message yung ulitin nyo na lang po. Para ano, yan. Hinahinay lang po para mahabol ko. Mahina po kalaban. Dipsy, garam tingat. Ayun. Ano yun? Grabe ka naman, pare. Pwede po ba, ano? Pwede po Po ba ba ng link? Kasabay ka talaga, pare. Pwede po, pero hindi po kami nakakapag-open sa ngayon, Ma'am Bebsi. Artista. Yung mga mga kasama nyo na lang po yan sa comment. Yun, sila lang po muna mag-open. Pasensya na po ha. At babalikan ko na lang po namin, Ma'am Bebsi. Sulat mo na si Ma'am Bebsi. Ay. Ma'am Bebsi, ano mo na lang po dito. Comment mo na lang po yung main channel mo. Then isusulat ni Mrs. and babalikan po namin. 078. Di tawagin mo Mrs. Buti ni bira namin yan, singer yan. Ay, opo, si Ma'am Bebsi. Thank you so much po, Ma'am Bebsi, sa yung pagpunta sa aming live. And pa-subscribe na rin po ng ating 078. Dipsy. 078. Yes, ma'am. Sige. Bukas naman po, baka naman Bicol Express, paborito ko yan, nakakatakam, yummy. Opo, try namin. Bicol Express. Anong may lulutuin kang Bicol Express bukas? Tignan ko kung may tinda si Tia Ason. Pero mayroon ako dyan pang lahok. Yeah. Kahit konti lang po, no? Kasi hindi kami masyado sa sa karne. Hindi kami masyado sa karne. Dalawa kasi kami. Kasi gusto namin na healthy food lang po. Balance lang po ang aming ulam. Ano po ulam nyo? Sir, Rakadish Gaming. Ginataang suso po. May talbos ng pako. Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live. And pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Rakadish Gaming. Guys, please do support my channel. 6 p.m. 9 p.m. live stream. Opo, sige po, Ma'am Bebsi. Ano daw? 6 p.m. 6 p.m. po ang live mo. Pasensya na po ba? Halos magkakasabay po tayo. 7 p.m. naman po kami. Jomar Marindo. Sarap yan, idol. Opo, tara po, kain po tayo. Kain po tayo, Sir Jomar Marindo. Bida yan sa Titanic. Pero na niya si Manuel. Kahit unti lang po. Opo, po kami. Nagluluto din po kami ng Bicol Express. Ano yun, sir? Ang Bicol Express dito sa sa Bicol, yung talaga original, yung walang gata. Pero kung gusto niyo yung may gata, yan. Yan ang gagawin namin. Or pwede din po pinakbit. Ayan, ang favorito ko, pinakbit. Kaso pag pinakbit, sir, Hirap dito ang gulay. hirap ang gulay ngayon. Tapos, ako lang makakaulam, sila hindi masyado. This is si Dad Manuel, Kuya Rolando. Pwede din po pinakbit yun. Sarap na pinakbit. Favorito ko pong pinakbit. Pinakbit Ilocano. Yan, favorito ko, Sir Bloody. Rolando, garampi at kalakay. Ma'am Bebsi, yaman na. Tayo may katoy live niya. Thank you so much. Boss. Hello, boss and ma'am. Merry Christmas. Same to you. Same to you, mga Felix Domingo. Felix Thank you so Domingo. much sa yung pagpunta sa aming live ngayong gabi. Thank you so much. Na pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much. Taga Bicol po pala kamo, sir. Oy, iyo po, tabi. Si Mrs. taga dito sa taga dito mo mismo sa Albay Bicol. Sir Rakadish. Doon sa probinsya kayo. Dito po kami sa Albay Bicol. Dito po sa lugar ni Mrs. Kumare.
Dito. No words po. Thank you so much, Ma'am Bebsi. Favorite ko din, pinakbit po, pero nasasaktan po ako pag naalala ko mga nangyayari. Huwag nang alala. Huwag. Naubo ako sa iyong hugot, Sir Vladdy. Huwag nang alalahanin pa ang mga nakaraan. Dito po Oo. tayo sa kasalukuyan. Pass is pass. Yan, which is kung mas masarap ang kasalukuyan, Ah, doon tayo, mag-enjoy na lang tayo. Kaysa naman binabalik-balikan mo ang nakaraan na mapait, di ba? Ay ulit po, nakapasa ako sa lang. Thank you so much. thank You know, congrats, Prince Bricks. Thank Kabiruan ko yan tuwing umaga. Ayan, opo. Sa Naga City po kami. Ay, Camarines Sur. you. Dito po kami sa Albay, Bicol. Dol, nakasab now. Thank you so Thank you so much, Jomar Marindo. Bye, sorry. Bye, Ma'am Zoe. Ma'am Zoe, huwag na alis na, ma'am. Oy, Mas mag-ano ayan yan. nga, baka may study ka pa, May study. may pasok ka pa Ay, bukas. wala na. Ay, ano nga Bakasyon pala, na ngayon. bakasyon na nga pala, ano nga pala. Kyrie Navarro, hello po, good evening. Thank you so much sa pagpunta mo sa aming live. Please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. Malapit na ako ng 100 likes. O yun, oh. Thank you so much. Watching from Tugigaraw, Cagayan, Bali, malamig dito. Ayan, oh. Ilocano, si Sir Felix Domingo. Thank you so much. Agyamanak, Sir Felix Domingo. Imay ka dito live me. Thank you so much po. Kasi po pinak lang po ako pero di niya ako. Yun lang. Ano daw? Pinak lang pero hindi niya siya bet. So Kylie, thank you so much. Dito lang po. Bibsi, ano mo? Ayan mo. Ayan o. Nandito lang. Andan yan po. So, nakasab na po. Thank you so much. Thank you so Today much. live on. Yun. Sige po, mag-live ka na rin po mga Bibsi. Thank you so much po. Bisita. Hindi ko masultop, sir. Belinda Mercado, thank you so much. Good evening. Pag hindi man daw masultop, sultopin mo sa puwet niyan. Sigma. Tapos, Tapos saka mo sultopin sa bunganga. Wah, di ba? Ano naman? Kain po. Tara po, kain po tayo. Ginataang suso. Sup-supan po tayo ngayong gabi. Ano pa po masustansyan pwedeng iulam bukas po? Anong pinaplano mong ulamin bukas? Yung mauulam natin sa gabi. Live ka ba, Bebsi? Oh, sayang naman. Nakahatok si Ma'am Bebsi. Bakit kung manok na naman? Ayan nga. Ayan, nagkasabay ang live natin. Ma'am Bebsi. Baka mahatak mo ang aking mga viewers dito. Knock knock, hello. Who's there? Kyrie Navarro. Yes po, Maya, Kuya Orlando. Anong oras po, Mama Bebsi? Para matambayan din po. Kasi siguro paabutin namin ng 1 hour and 30 minutes itong live namin. Belinda, kumusta po? Kumusta ka? Okay naman po kami, Ma'am Belinda. Thank you so much po. Maya pa 8 page ko, 11 p.m. Ay, gabi na po masyado, ma'am. Tulog na si Mrs. pag ganon. Kasi ginagamit niya cellphone. Dinadagdag niya yung cellphone ko sa... Ano ko na lang po, tatambayan ko na lang po kayo doon sa aking laptop. Pero baka hindi na po ako makakapag-comment pagka ganon, Mama Bebsi. Tatambay na lang. Yan, magtatambay na lang po kami doon sa laptop. Ginatang lang ka kaya with dilis ba? Sure, wala kaming langka dito ngayon na bagyo. Yung walang na ubos ang bunga ng langka. Pwede naman, mag-ano tayo dyan. Magkuha tayo ng ubod ng nyog. Ubod ng nyog? Saan ka kukuha ng ubod ng nyog? May mga maliliit tayo dyan ng nyog Yung tinanimbagan ni pa na hindi naman pwedeng ipataasin. No work Pangulay po, lang ha? talaga. Opo, salamat po. Kuya Rolando doon. Grabe talaga, Sir Vlad, napakahirap ng gulay sa amin ngayon dito. Mula na Kaya minsan more on isda po kami.
At bihira naman po kami sa karne. Sige, dyan na ako sa'yo, tabi ko muna si Anet. Ayun oh. Puso ng saging, salad na may gata. Ayun, pwede naman po. Ang katukuha ng puso ng saging lahat Oo nga ng bala. Lahat ng saging dito, tumba. tumba. Tinumba lahat ni Bagyong Uwan. So, taon na naman po ulit bago makarecover ang mga saging dito. Ang hirap nga eh. Ang mahal nga ng saging. Grabe talaga, hirap kami sa gulay. Ginto ngayon ang saging sa kagulay. Gulay namin dito, puro ginto. Patay ka, maya. Oo nga. Ay, ang lungkot naman ng buhay ko. Ay, nga naman po. Sorry po, Sir Bloody, no? At pinalungkot tayo talaga ng pati din kami, pinalungkot kami ng Bagyong Uwan. Bagyo. Dahil lahat, pati yung mga tanim kong saging, tumba lahat. Tumba. Walang mapapakinabangan. Kaya pasensya na sa mga gulay, pasensya na po Sir Bloody. Si Anet, asawa ko, may talong po kayo yan. Kailan? Mayroon, kaso na-harvest na namin. May talim ako sa paso lang. Kaso, na-harvest na namin nung mga Sa nakaraang taas, araw. doon sa rooftop. May tanim din ako doon na Favorite ko yan, Sir Bloody, yung yung pritong talong. Sausaw sa toyo at kalamansi. Yan. Yung mga abukado namin dito na mumula. Nawala ang ating mga artista, guys? Siri. Paksiw kaya na isda na may talong at sili, espada. Pwede ma'am. Mahirap, espada. Siling haba? Ako rin may talong, di ba, Bebsi? Pasaway si pare. Pasaway ka pare ha. May mga bata tayo nanonood dyan, bahala ka dyan. Pasaway ka pare ko eh. Marami tayong viewers na mga bata. Ano po? Suso. Ginataang suso. Ay. Sir Rowan de la Cruz, anong ulam po? Ginataang suso, saka na may dahon ng pako. Yan. Talbos ng Brown talong mo, Rolando. Oo nga, imported yan, brown talong yan. Hindi naman, ay pasensya na po, ngayon lang naman po namin nabasa. Ang dami kasi po kanina. Sabay-sabay. Wag po kayong magtatampo kung hindi agad namin nababasa ang inyong comment. Pero Pasensya na po. nababalikan pa rin naman namin. Rolando, talong mo para kay Anet. Bloody, loko. Loko. Magagalit si Mare So guys, Ito may kanin pa kumuunti. sayang naman yan. Tinira mo. May tira kang kanin. Tinira ko talaga sa'yo. Hindi mo talaga maubos. Totoo, sayang yan. Kaya ko na. Maalat. Mas gusto ko nga ito. Maalat. Pang ko sa May pahabol pang chocolate flavor po ba yan, Rolando? Talong na chocolate flavor. Baka coffee flavor, mapait-pait. Pahit-pahit. Mapait-pait. Nawala ang ating mga artista, sayang naman ang pagtambay nila ngayong gabi. Pasensya na guys ha, yung mga showbiz artist natin dyan ay Rian, Maria, yan. Sige, bahala ka dyan ha kung anong mga sinasabi mo dyan. Baka bigla ka na lang ma-mute o kaya makik dyan, bahala ka. Kawawa naman mga isip nila ganyan. Yung mga isip nyo na lang, ganyan na lang ang nasa isipan nyo, bahala kayo. Nabubuhay na lang kayo. Bloody adult ka na. Opo, adult na yan si Bloody. Ngayon, di bahala ka na-mute ka tuloy sa iyong mga pinagsasabi. Nabubuhay ka na lang ng ganyan. Ang isip nalit na ganyan na lang ang tumatakbo sa isipan mo. Ay, nakakaawa ka naman. Anong pangalan nun? Yan, bahala ka yan. Hindi ko na alam kung sinong pangalan nun. Iwan ko. Si Bloody. Hindi, si Bloody yung ng bura. Si Bloody. 24 na. No, 24 na si Sir Bloody. Gamer yan, si Sir Bloody. No, yan Si
Chen, Rain. Yan o, Rain, Marie. Babae ka pa naman. Tapos ganyan ang isip mo. Baka gumagamit ka ng pangalan ng babae para itago mo yung... Nakakahiya pag ganyan lagi ang mindset. Grabe kayo, no? Nakakahiya naman ng inyong pag-iisip, ano? Pinapakita nyo lang yung pagkatao sa dami ng ating viewers ngayong gabi. Thank you so much. Babes, ubos ng kape namin. Ano daw? Si Suro, parang Rolando, Babes, ubos ng kape namin. Bastos. Ayan mo po siya, ma'am. Ganyan po talaga. Sa amin kasi, marami talagang basher. Marami kaming basher, ma'am. Nasanay na kami sa ganyan. Nasanay na kami. Naawa na lang po kami sa kanila kasi umidad na lang po sila sa edad nilang iyan na hindi man lang nag-improve ang kanilang pag-iisip. Na hindi man lang nila natutunan mag-isip ng tama. Di ba po? Kaya nakakaawa po sila. Gamit lang po yan ng pambabaeng name po. Oh, ganun nga po yan. Yung mga malalakas ang loob nila, kaya malalakas ang loob nilang mambasher kasi tinatago nila yung pagkatao nila sa likod ng kanilang ginagawang account, di ba? Kung sakali man na, syempre hindi natin alam kung sino man siya. Isigad naman, nakikita sila eh. Alam Hindi naman sila makakaano. Kahit tinatago nila sa mata ng tao ang kanilang identity, hindi pa rin naman nila maitatago yan sa mata ng Diyos. Kakatakot kaya yung sinasabing karma. Shop, Babe City, Basto. Sinalo ni Sir Orlando. Munting bahay, ayan, puro Ilocana po tayo ngayon dito. Hi, auntie. Hi, ante, nangkan ante. Si dami niyo. Susu. Nyato yan, lidangan ni Kanyami, Ilocano. Ayoko kay Manuel, ako hihingi. Ayun, no? Munting bahay, thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live. Ayan si Ma'am Bebsi, munting bahay, pwede mo silang dikitan dyan. At babalikan ka po nila. Ayaw mo sa akin, ayun, no? Ma'am Bebsi. Matambayan ka din mamaya pag nag-live ka. Ayun na, mas beha. Opo, masarap. Ginataang lidangan na may talbos ng pako. Daming basher si Bebsi, silang kasi. Normal lang po yan, sir. Ang basher ang magpapadami ng views. Yan. Andiyan kasi singa. Natapos din ako with, sa loob ng 52 minutes. Pero ang sarap talaga. Ang sarap mag-sop-sop. Sarap mag-sop-sop ng suso. Suso ha, suso. Sir, parang Orlando ha, suso. Suso ha, yung sup-supin ko ha, suso. Ay, apo ni Masi. Sidain. Ano? Ang apo na mas sidain nyo. Masarap daw ang ulam natin. Mag-isa ako bahay ngayon. Mag-isa ako bahay ngayon. Ermas ko pumunta sa auntie ko. Doon na ata siya magpapas. Bakit naman po? Sayang naman ang sama-sama ngayong Pasko. Pero sa bagay, kami din naman po. Iiwanan din naman kami ng aming parents sa Pasko. Kasi kukunin din siya ng isa kong kapatid. Doon daw magpapasko. Di, kami lang dalawang magpapasko dito. Tatlo, si Kuya Jojo. Ay, yung kapatid kong isa. Hindi po ako sumama. Kapagod biyahe. Ay, oo. Ako din. Ako yung tinatamad din ako sa mga biyahe. Tamad din kami sa biyahe. Exodus, hello. Good evening. Welcome back. Hi. Blood, may mumu. Hi, I'm back. Laura May, hello. Welcome back. Ang sarap papaking guys, talaga. Kabsat. Saka. Sa, ano? Ganda gabi sa iyo kabsa tsaka sa bakit mo. Sabi na Antay, magandang gabi kapatid at dyan sa kumare mo. Ikaw, ante Hindi, bakit mo, asawa mo. Okay. Bye muna mga ate kuya, sleep. Ako, sige po Ma'am Bebsi, take your time. Magpa-farm na lang ako.
play all day. Ay, oo. Oo. Ganun din ang gusto niya. Hindi, laro yun, magpapa. Ay, ganun. Laro yun. Bye, Kuya Orlando. Ayan o, bye-bye daw, Ma'am Bebsi. Tahol ng tahol. Ayan mo, Nandiyan kasi singat. unsa na, Sudan, hello. Suebano, hello, good evening. Bebsi, alis ka na, ayan o. Good evening, guys. Yun, Ma'am Benay. Ay, natapos na yata. Ma'am B9. Napuntahan ko na yan. Oo, napuntahan mo na si Ma'am B9. Oo, kanina lang kita napuntahan. Si Ma'am, Kasi ang daming nakalista eh. Ma'am B9, yung ating generous na naghagis din si Ma'am B9. Suebano, hello, good evening. Thank you for coming here in our live and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. Salamat po. Walang anuman po, Ma'am Bebsi. God bless po sa inyo. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Salamat po sa pagtambay nyo dito sa amin. Thank you so much po. Salamat po. God bless Sunday morning po. Pakain po to. Tara po, ma'am. Nag-uulam ka po nito. Ginataang suso. Na Number may 9. talbos ng May talbos ng pako. pako. Ginataang suso mo po, ma'am B9. Thank you so much po. 6:52 a.m. Good morning. Ang aga nyo po. Ang aga nyo po dyan, mama B9. 6:52 a.m. Pakain po. Tara po, kain po tayo. Para po, ma'am, din sa gaming po. Okay. Maghahunting ng mga monster para makapulot ng mamahaling item para ibenta sa mga puno. Ganyan pala yun. Yung mga gamer. Pero nakakakuha ka na rin. Oo, marami na yun napagbentahan na. Oo. Marami na Ang galing. marami na daw siya naibenta. Mga laro na ganyan, yung mga ROG, tama ba? Sir, Bloody? Mga ROG na minsan may nalaro din akong ganyan dati. Nag-ipon din ako ng pero hindi ko binenta, sayang lang. Angelica Maita, hello, good evening. Thank you for coming here on our live and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much, Angelica. Sarap yan. Opo. Ang sarap po talaga. Sarap papakain, Mama B9. Kilala mo pala si Bibsi, pare. Hindi po, ngayon ko lang din po na kilala ngayon dito sa pagpunta niya, si Ma'am Bibsi. 7:53 a.m. na. Lore May, saan po ba yan? 7:53, taliwas po. Baliktad po tayo ng gabi. 7:53 ng gabi po dito. Ayan ang mga... Miss ko na po yung ulam na yan. Lucky po ako sa hirap when I was growing up po sa Mindoro. Ay, opo. Sa Mindoro, magadaming ganito. Last week po, nakabenta po ako ng weapon. $600? Aba, kalahin mo, kahit hindi ka na mag-YouTube. Sa laro na lang, kumikita ka na, Sir Vlad. Wala pa sila na humag hindi ko po maintindihan, Sir Zachary. Wait lang sa inyo. Sige lang po, take your time, mga munting bahay. Pilang edad mo. Na po ako, 37 na po ako. Paul Esteban, hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. 58 minutes na, kumakain pa rin ako. Nandito na ako sa Canada. Gusto ko balikan ang pinagmulan ko. Ma'am, pwede naman po kayo magbakasyon, ma'am. Bakasyon po kayo paminsan-minsan daw, kahit once a year para po na babalikan nyo ang sarap ng Pilipinas. Yan, nga po. Salma Dende, good evening. Sorry, we cannot understand your language. Please comment in English. When ko vlog. Hello po. Thank you po sa pagpunta nyo sa amin Thank you po sa pagpunta nyo sa aming live and pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live for tonight. Thank you so much po. Sabi ko, di pa kayo tapos kumain. Siguro sarap ulam nyo. Yun ang meaning no, sir. Okay. Yan. Mas maganda po sana kung yan ang Tagalog na lang po lagi. Ginataang suso. Ginataang suso. Sarap po talaga. Na may talbos ng pako. Parang ayaw kong tigilan kaso busog na po ako. Yan, okay na po. Tingnan nyo naman po ang aking
napagsopsopan ang aking mga sinopsop na suso. Yan. Suso ha, Sir Rolando ha, suso. Nabili lang po namin yan. May hinahunt po akong sobrang rare na weapon worth $12K. Kalahin mo yan, sobra pong mahal talaga pero di po talaga siniswerte. Ang hirap Hanap. makalut. Talaga. Siguro pag magpapakita yan, kasi mga Malaki na kasi strategy yan, sir, bloody eh. Tsaka mahal na, di ba? Nag-aantay din siguro yung game na yan na mag-invest ka din para magpakita din sa yan. Minsan ganun mga strategy ng mga larong ganyan, di ba? Parang ano lang yan, Na- scatter. Nakukuha ko din minsan yung mga strategy nila eh. Minsan kailangan mo mag-invest din sa kanila bago nila ipakita yung mga ganyan item na rare item. Konyon, TV, Kamiga, hello, good evening. Thank you for coming here in our live and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. And siguro mamaya babalik din yung mga ating mga artista dyan. At siguro nandyan lang din sila, nakatambay. Thank you so much. Thank you so much. 16 hours a day ako naglalaro every day. Wow, grabe. Babad na babad sa mobile, Hindi na sakit mata mo niyan. sa gadget, Sir Bloody. Oo, masama yun. Makakasama din yan sa'yo. Ipahinga mo din ang iyong mata at katawan. Baka mau-overfatigue ka naman yan. Oo. Kumikita ka nga kaso babagsak naman ang iyong kalusugan which is hindi rin po maganda. Ingatan mo rin po ang iyong kalusugan, no? Thank you so much sa iyong pagtambay sa aming live. Ililigpit ko lang po ang ating ang aking pinagkainan. Ito pwede naman na itabi kasi hindi ko naman na dinot-dot, nagkutsara naman ako, di ba? PC game po siya eh. Opo, kaso talagang malakas pa ang malakas ang radiation ng PC. Which is makakasama sa iyong mata, makakasama sa iyong katawan niyan. Kaya kailangan mas mahaba ang pahinga mo kaysa sa paglalaro mo, no? Huwag ka huwag ka maghihilamos. Huwag ka iwasan mo yung paghihilamos. Di po siya mobile, opo. Iwasan mong maghilamos after mo maglaro. Kasi, yung pasma ng ugat sa mata. Hindi mo siya mararamdaman ngayon, which is, mararamdaman mo ang epekto niyan pagka yung medyo umidad-edad ka na. Hindi mo pa siya mararamdaman ngayon kasi malakas pa ang iyong resistensya, which is 24 ka pa nga lang. Malakas pang lumaban ang iyong resistensya. Pero pag umidad-edad ka na, saka kanyan babawian yung mga ganyang abuso sa katawan. Lalo na Kaya ingatan mo ang iyong kalusugan. Yung mata natin kailangan yan iingatan. Lalo yung mata mo. Pamilyar ka po kuya sa Diablo 2 Rios. Nakikita ko lang po yan nung high school pa lang ako, nakikita ko na yung Diablo na yan. Which is napakaganda ng laro kasi Pinoy nga daw ang niyan, gumawa. Talagang sumikat yung Diablo na yan. Na laro. High school pa lang ako, nakita ko na yung Diablo na yan. Pero hindi ko po nilaro yan. Which is maganda nga naman daw kasi magandang laruin. Kaso, dati, kailangan ko pa mag-rent ng computer para makapaglaro. Kaya, hindi ko po nalaro. Nishimiya, ayun na. Nabura ka tuloy. Sino ka man? Kung sino ka man nabura, sorry to you. Sorry sa'yo. Kasi maganda ang kwentuhan namin. Maganda ang kwentuhan natin. Kaso nawala din si parang Rolando. Sumama ata kay Sorry, aksidente po. Yun, hindi ko po, hindi po sadya. Okay lang po, pero ingatan po natin na sa mga kiniklik natin, baka magtampo ang ating commenter na maayos na nagko-comment pero mabubura ang kanilang I don't understand. Cute pink cookie love Kina Master. Thank you so much Cute Pink for coming here in our live, and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. Ginawa po siya ulit. Remastered version po siya. Mga Canadian po kadalasan kalaro po. Ay, okay. Binago ang kanyang version, which is siguro mas maganda na lalo, no? Ang kanyang graphics, no? Parang cellphone lang yan. Ano po region ninyo? Dito po kami sa Bicol.
Mario Mendoza, good evening. Thank you so much sa inyong pagpunta sa aming live. And pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Thank you so Excuse me. much. Mario Grabe, busog talaga ako guys. Mendoza. Jose Torquilla, hello po, pasensya na po ang takal ko. Okay lang po, Sir Jose. Okay lang. Wala pong problema po yun sa amin. Thank you so much at kayo nakabalik. Mm. Si Mia, bale, pinupunasan ko yung screen ng phone ko po. Tapos accident ko po na-delete yung comment. Opo, okay lang po yun. Okay lang. Okay lang po yun. Ingat na lang po sa susunod ni si Mia. You know? Kasi 4 bashers lang po ang delete dito. I know where you live. Where we live. Sorry po talaga. Okay lang po. No problem. Walang po problema. Thank you so much po sa inyo. Jose Torquilla and si Mia. Okay lang. Walang problema po. No worries yan. Boo. Boo. Kulit mo Kuyut pink cookie. Cute pink cookie. Ikaw na muna bumasa. Hindi pa naman tayo TY po sa advice kuya na hayaan nyo din ba magtataga sa magsasawa din ako sa games. Okay lang po yun, sir. Kumikita ka din naman sa paglalaro mo. Tuloy-tuloy mo lang pero huwag kang magbababad, no? Bigyan mo lang siya ng ilang oras. Yan. Mas mahaba ang pahinga ng katawan mo kaysa sa paglalaro mo. Totoo Which yan. is kung pababayaan mo naman, di mawawalan ka naman din ng kita. Kung kahit na 3 to 4 hours is good na sa paglalaro na iyan. And mas mahaba ang pahinga mo. Right behind you. Sige na. Bahala ka dyan. Cute pink. I'm back. Spy Ninja, I'm back. Hello. Thank you for coming back. Thank you po sa subscribe. Walang anuman po. Nabalikan ka na po namin. Thank you so much din sa iyo. Thank you. Ako po ulit. Thank you so much. 99 nights. Gabriel Nathan, good evening. Thank you so much sa iyong pagbabalik. Aaron Dritz, Menese, sorry po hindi na po ako nakakanood ng nagsisimbang gabi po ako. Okay lang po, Sir Aaron. Wala pong problema. Yan na naman si Gong Gong, pumunta rin yan kay kanina. Pumunta rin kay Munting Bahay. Nakasab po ako and like, thank you so much. Uwi. May aso na ng aso sa kapitbahay pumunta dito. Kaya yan, ang ingay tuloy yung aso nakatali. Pero si Cookie, di man lang niya pinansin. Bahala ka dyan. Di man lang pinansin ni Cookie. Nandito kasi ang Virginia Alvarez, hello po, good evening. Ayun, Thank you so much. Gong. Thank you so much sa iyo for your Thank you so much. your super sticker. Thank you so much. Saway mo muna, may pasaway muna si ang ingay niyan sa kabilang sa ibang phone. Yan po ang investment sa game na to kuya. The more hours spend mo sa paglalaro, the more lalaki chance mo makalot ng rare book. Kaso pabagsak naman ang katawan mo, sir. Bloody. I'll be back soon. Sure. Cute pink. Rose Ann Espinida, thank you so much for coming back. Gabriel Nathan, thank you so much for coming back. 99 nights. Napaka-generous naman ng ating mga 99 nights. Thank you so much. Thank you so much. 99 nights, Thank you so much guys sa inyong palipad. Puro palipad. Oo nga po, Sir Stefano. Ayan Oo nga po. Thank you so much guys sa inyong mga pamasko mga ganang pamasko nyo. Thank you so much. Pagpalain po kayo at more blessings to come po sa inyo. More blessings to come. Especially sa inyong mga guys, 99 nights and sir. Go on. Yan. Thank you so much for the California dollar. Thank you so much guys. Thank you so much. Mabait po ako. Thank you. Opo, invite mo nga po. TY guys for the super chat. O nga po, thank you so much sa super chat. Yung teacher ko lagi siya love sa akin ng pangalan niya ay si Mrs. Arlene P. Dautina. Shout out sa iyong teacher na si Mama Mrs. Arlene P. Dautina. Oy, thank Bloody. you so much. Grabe. Hindi nagpatalo si Sir Bloody. Nagpahabol. You so much. Thank you so much, Sir Bloody. Nagpahabol ang ating Sir Bloody. Grabe. Thank you. Dinadaan mo lang kami sa kwento Grabe ka, Sir Bloody
Nagpapalipad ka din pala. Dinadaan mo lang kami sa kwento. Basta ingatan ang mata. Oo nga. Bawal Miss Susan, magpasma. Hussein, thank you so much. Miss Ana, Lorica, hello, good evening. Ngayon, nandiyan yan. Diyan na ang ating mga showbiz artista. Yan know? Thank you so much, yung Gone. Miss Hussein, you know. Bloody, ako din, you know. Hindi nagpatalo si Sir Bloody sa paghagis. Thank you so much. You know, Uy, another 25 another. pesos. Thank you so much. Thank you, 99 nights. Grabe, napaka-generous nyo talaga. Napaka-generous, May pamasko. napaka-generous ngayon ng ating supporters. Nagugulo na naman, oo nga. Ang gugulo ng mga... Wow, sana all. Thank you so much, guys. Tama na yan. Ayun, oh. Sige po, guys. Ay, Wow, sana all. joke lang. Wow, sana all. Sana Start all, na. sana all ka dyan. Nakita ko teacher ko sa simbahan. Nag-puwestya ako. Ayun, oh. Oo nga po. Very good. God bless po sa iyo, mga ate spy. Spy ninjas. Ay, parang lalaki to, si spy ninjas. God bless to you and more blessings to you din, ano. Gabriel Nathan, hi po Kuya Ambak. Thank you so much for coming back. Wag na palipad, madami na yan. Ayun o, mga Francisco Garcia naman, talaga naman. But wag mo sila pigilan pag gusto pa nila. Napapagod na nga yan. Ma'am Francis. Nagbubulolo kayo, Ma'am Francisca. Gladys. Babae po ako, Kuya Hindi Lal. Okay, Spy Ninjas. Oo nga. Parang pinuntahan ko kanina yung ano mo, Spy Ninjas. Ay, oo, babae nga pala to si Spy Ninjas. Bata pa to eh. Pinuntahan ko to kanina. Yung tinuro mo yata sa akin, Mm. yung pinakita mo. Sige pa, konti pa. Oo nga, sige pa po. Meron pa po tayong 29 minutes. Ay, 29 minutes, ano? Ilan ba? 20 minutes. Tama, 29 minutes nga pala. Ano, nalilito kasi ako sa time namin kaysa tsaka ano, sa ating pinalipad. Hindi ang tinitignan ko ay Yung pinalipad. ang tinitignan ko ay yung pinalipad, which ang tinutukoy ko is yung time natin. Pasensya na guys. Nagmas ako ng PC leader. Oh, yun, oo nga. Yung nakita ko. We want more yun, Sir Luigi. We want more. Palipad na rin po kayo, guys. Sa ating mga artista dyan. Palipad na rin. Salamat sa inyong suporta, guys. Ha? Sa ating mga artista dyan. Can I get some pam-pam? What is pam-pam? Sayaw ba yun? Can I get some pam-pam? What is pam-pam? Ulam? Come on, get some ulam. Kuya, tignan mo ang mask ko sa pool. Oh, nakita ko na po. Yung ano ba yung mask mo? Gusto pa. Tama si Luigi. Oo nga naman. Yes! Thank you so much guys sa inyong napaka-generous na palipad, ano? Na kami po ay maagang pamasko sa amin. Napakalaking tulong po niyan sa amin. Guys, pamasko na iyan, no? Grabe talaga kayo guys. Kami, nyo, binubusog nyo po ang aming mga puso sa inyong pagiging generosity. Palipad pa, samahan nyo ng mga kaldero, palipad. Oo, kaldero, kawali, para hindi na kami bumili ng mga gamit namin. Kuya, mag-live ka sa simbang gabi po. Ay, sorry po. Kami po hindi po nakakapag-simbang gabi. Malayo po dito. Malayo po ang simbahan. Then, lagi po nag-uulan sa madaling araw. Yan. Si Isa, nandoon na ang TV. Oo nga pa yan. Oo nga naman, oh. Sama. Na-delete ang payong. Yan. Bahala kayo. Dinelete nila ang inyong nahilo ako. Nag-share your blessings lang sila. O nga naman. No? Share your blessings talaga, no? And, thank you so much sa inyong pa-blessings sa amin ngayong gabi, guys. And, pagpalain din po kayo ng Panginoon ng mas marami pa na siksik, liglig at umaapaw pang mga biyaya, no? Anong nangyari po? Uminom lang ako ng tubig. Ni si Mia, may mga nagpalipad po. May mga nagpalipad yan, ulit. Sam, sahingin muna ng tubig ulit, Mi. Pasuyo. Thank you so much. Huwag nyo i-delete pag di naman nag-bash. O nga, huwag nyo i-delete guys ha. Pag hindi nag-bash, huwag nyo i-delete. Pag hindi basher, huwag nyo i-delete. Sino ba yan, Sam? Please don't delete. Didi. Huwag kang mag-delete pag hindi nag-basher ha, kasi hindi naman namin makikita iyan mga dinelete nyo. Kuya, mag-live ka bukas po ng 9
AM please. Ay, sorry po. Hindi po namin nakakayang mag-live sa umaga. Busy kami, no? Busy po kami sa umaga talaga, sir. Gabi lang talaga ang Sir pinaka, Spy Ninja. namin. Si Lord ang magbabalik no sa kanila. Oo naman, Ate Margie. Kuya Jacob, hi po, hello po. Jay Alvarez, si Isa Birata nasa ang TV din. Oo nga, wag sa morning. Ayun no, si Sir Jay Alvarez. Opo, gabi lang po talaga kami pwedeng mag-live Free kami sa gabi. para mag-umaga kay para mag-umaga kay Manugang Tuunga naman. Last time out by Kuya Jacob for ano yan, bakit nyo tinatime out ang mga yan, ano ba? Basher ba yung mga yan? Ay, live na po ako, may ginagagawin pa ako. Sige po, Okay. Ma'am Miss Mia, take your time. Take your time. Sa gabi na lang. Opo, every 7 p.m. po ang lagi naming live. Mama Spy Ninjas nagpapadamin nga tayo ng mga viewers at i-delete nyo naman kahit di ba sir nga naman, wag nyo i-delete ha. Sam, bakit ka nagdi-delete? I-mute nyo nga yan pag pag yung account na guys, yung account na nagdi-delete ng hindi basher, sila ang i-delete nyo. Yan. 28 years old po ako. Okay. Sir Bloody, ikaw na bahala ha. Si Mia, kasi hindi naman namin nakikita, basta nalang mag-a-appear sa amin dito is deleted na. Hana Adjo. Yan. Bakit puro dinidelete ni Sir G. Alvarez? Ayan Napunta lang ako sa CR yan. 10 seconds lang. O sige po, okay lang po yan. Pagka mga basher, okay lang po i-delete nyo i-time out nyo. Kasi kayo naman po makakabasa ng kanilang mga message, hindi namin po mababasa. Which is kayo po ang may stress. Adjusting yung time out po yan. Sorry. Excuse me guys. Yan, excuse me. Napaka-disgusting ko naman. Banelay, hey, hi po kuya ulit. Hello po, thank you so much po sa pagbabalik mo sa aming live ng Banelay. Bali, inas yung oras ng time out po. Ma'am Colette, Florentina, Florentine. Hello, good evening for coming here in our live, and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much, Ma'am Pauline, for coming here in our live. Thank you so much. Guys, wag niyong i-delete pag hindi naman basher ha. Behave po, behave. Pag hindi naman basher, wag nang i-delete. Kawawa naman po. Baka may gusto rin pong sabihin. Miss Gila Alvarez, ipapasok ko lang to guys sa loob para tayo mailapit-lapit ko ang ating Doon na lang, takpan mo ng malaking. Bakit? Ito. Takpan mo ng. Ito? Hindi na ipapasok sa loob. Doon na sa loob. Aray ko, pabukas yung pinto. Guys, wait lang guys, wait lang. Yan. Ikaw lang muna guys. Mag-like ako na sa'yo. Okay, thank you. Mag-BFF girlfriend na kayo. GF. Oh. Magandang gabi, St. Peter. Hi po. Bawal bubura. Yes, bawal po. Hi, Sir Rico yan. Gandang gabi. Sir Rico yan. May 1,000 pesos na sa live dahil super chat. Pagdating ni St. Peter, ayan na si Sir Rico yan. St. Peter, wag mo munang susundin si Rico yan ha. Wala kaming pasok bukas. Okay. Oo, bakasyon na guys. Oo, bakasyon na. Huwag naman mambura kung walang masamang sinasabi. Huwag niyo po abusuhin yung binigay na power sa inyo po. Yun. Yan, opo. Ganun nga po. Tama po si Sir Bloody. Ha guys ha? Ay, Guys, tama po si Sir Bloody.
Wag naman mambura kung walang masamang sinasabi. Wag niyo po abusuhin yung binigay na power sa inyo. Yan, thank you so much, Sir Bloody. Tama. Guys ha, wag kayong magbubura pag hindi naman basher yung nagko-comment ha. Please lang po. Napunta siya ni St. Peter. Christopher. Yes. Wala kang pasok bukas. Yehey! Bakasyon na! Spy Ninjas! May 1,000 pesos na sa live dahil sa superchat. Ay, kalahati pa lang po ng 1,000. Roxanne Dagok. Hello po, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. Thank you so much. And advance Merry Christmas to you guys, sa inyong lahat dyan. Miss Erica Fife and Sir Rico yan. Advance Merry Christmas po sa inyo. Sir Rico yan. Roxanne Daguk. Yan, Roxanne Daguk. Hello. Gandang gabi. Thank you so much guys sa inyong kahit ganito lang talaga ang ating live kami po binabalik-balikan nyo po. Tumatambay ko po kayo sa amin. Shara, hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much guys. Kawawa po yung si Conchita kanina, nagpapa-shoutout lang. Dinilit nyo na ang timeout na nga tinangat nyo pa. Ay, naku, sino po parusahan po natin. Sino po nag-delete niyan? Sa kay Conchita. Yung Grabe naman. sayang naman. Kawawa naman po. Nagpapa-shoutout lang po pala. Sino ba yung nagde-delete na yun? Si Sam kanina? Balikan ko nga yan. Parang si Sam lagi ang ayun o, si Sam ang nagta-time out. Balikan ko nga yan si Sam na iyan. Yan. Remove. Bahala ka. Hindi ka na moderator. Hindi ka na makakapagbura ng Yan. Nakalimutan ka na. Ano yun? Ton Pogi Ferrer. Ton Pogi Ferrer. Yun. Hello, good evening. Sino may kasalanan? Si Sam. Vicky Bautista. Hello po. John somewhere now. Merry Christmas to all. Merry Christmas to you. Yan. Eileen Batak. Thank you so much for coming here in our live. Thank you so much po guys. Thank you so much. John somewhere now. Vicky Bautista, hello, shout out from Midsayap North, Cotabato. Naka-live ako ngayon. Ayun ho, thank you so much. Thank you so Vicky much. Bautista. Shout out po sa inyo from Midsayap North, Cotabato. May tiyuhin po ako dyan sa South Cotabato. Sino may kasalanan? Yan, si Sam. Pinantaon ko si Sam. Wow, sarap ng ulam. OMG, shout out here, San Andres, Malati, Manila. Yun ho. Jan Patrick, shout out po sa inyo dyan from San Andres, Malati, Manila. Thank you so much po. Ton Pogi Ferrer, hello, good evening. Yan. Nanakit si Sam. Oo nga. Nanakit si Sam. Lang yun. Nakalimutan ko na. Yun, binalikan ko na si Sam. Tanggal na yan, moderator si Sam. Oo, tinanggal ko na po. Tinanggal na. Kuya, magnood ako saglit ng PS Leader. Sige lang po, take your time. Eileen Bata, hello po, good evening. Ano gagawin ko siya? Sam and Kuya Jacob po. Sam and Kuya Jacob, where's Kuya Jacob? Ayan, bahala kayo. Na-hide din tuloy kayo. Lady boy, yeah. I am a lady boy. Lady boy daw. Right, rider. Hindi ba ako lady boy? Ako po ay tomboy. Joke lang. Thank you so much, guys. So, na-hide na yan. So, na-hide ko siya. Yan, sige po. Yan, basher, guys. Bashers alert. Kayo na ang bahala sa bashers alert. Sino yan? Si Jacob. Asan ba yung Jacob na yan? Where is Jacob? Kuya Jacob. Yan, huwag kang ito ba? Si Kuya Jacob. Huwag kang magdi-delete, ha? Huwag kayong magdi-delete, guys. Huwag kayong magdi-delete ng hindi basher. Yan. Huwag kayong magdi-delete ng hindi basher, okay? English mania, yan. Bahala ka dyan. Ano ka tuloy.
Na-hide ka tuloy. Uy, may basher. Okay lang po yan, Sir Patrick Garcia. Caronel, official vlog, yun o. Isulat mo nga. Shout out po. Shout out po kay Caronel Official Vlog 1734. Good evening po sa inyo. Thank you so much sa pagpunta nyo sa aming live. And please don't forget to subscribe po sa aming channel and like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Caronelo Official. Nasaan na ba yun? Ayan, Caronelo. Caronel yan, official. Caronel Official. Vlog. Excuse me. Vlog 1734. 1734. Yan. Para mapuntahan ka din namin. Caronel Official Yan, Vlog. yan oh. Get out, Kuya Jacob. Ayan. Bahala kayo. Pasensya na guys ha. Kayo naku po. Huwag kayo makulit sa aming live at Tamang kwentuhan lang ang ating mga moderator mahihigpit din yung mga yan. At sila ang bahala sa inyo. 44,000 sakdol. Thank you so much. Ayun Cooperator Vlog. Sir, babalikan ka po namin mamaya. Bawal makulit dito. O nga naman, Ma'am Miss Rica Perello. And guys, meron na lang po tayong 5 minutes more. Yan. Para sa ating 1 hour and 30 minutes live ngayong gabi. Thank you so much guys sa inyong solid na po suporta. Sa inyong napaka-init na pagtanggap lagi sa aming live. Thank you so much guys. Sa lahat ng mga showbiz actor, actress natin dyan, ng mga account. Salamat sa inyo. At lalong-lalo na sa effort mo, salamat sa lahat sa likod ng lahat ng mga account na yan, no? Thank you guys, thank you. Thank you sa iyong yan, kung sino ka man nasa likod ng mga artistang account na yan. Napaka-grabe ang effort mo para suportahan po kami sa mga account na yan, no? Thank you so much. Mga abusado sa kapangyarihan, yan tuloy. Yan, no? Ayan mo sila, Sir Vladi. Pag ipasok mo sa dol may makulit sa live. Ayan nga. Ikaw operator vlog. Minsan sir pinupuntahan kita sa iyong live Sir operator vlog. Which is napaka skillsful ng kanyang trabaho si Sir operator vlog. Back operator. Ay, parang napuntahan na rin kita. Parang yung nag-ano siya. Kung sa abroad mo yan ibinabanat sir, grabe yayaman ka niya. Ang iyong skills na iyan, mga operator ng machineries. Pasok mo sa dol may makulit sa lahat. O nga. Miss pero yes, yung dalawa kanina nakita. O nga po, tagasan po kayo. Dito po kami sa Albay Bicol, Sir Caronel. Caronel Official Vlog. Salamat dol. Thank you so much. Walang anuman, Sir Ka-operator. At ikaw ay napakagaling, napaka-skills ng iyong high skills ng iyong kakayanan. Maganda ang iyong skills talaga. And guys, 3 minutes more sa ating live ngayong gabi. Thank you so much guys sa inyong palipad ngayong gabi. Asan na ating mga nagpalipad? Ronnie Hana, shout out boss. Ronnie Hana, shout out po sa inyo. Advance Merry Christmas. Ilang tulog na lang, Christmas na. Happy New Year sa inyo dyan, Sir Ronnie Hana. Ingat po kayo palagi at God bless sa inyo po. And be good to us always. Thank you so much. Operator Vlog, thank you so much. And guys, 2 minutes more sa ating live for tonight. And pasensya na, hanggang 1 hour and 30 minutes lang po tayo, no? Hindi na po tayo mag-extend. Una na po ako kuyaan ate, farming na. Sige po, Sir Vladi, thank you so much. 2 minutes na lang din po kami mag-end na. Sir Vladi, thank you so much sa iyong suporta. Napaka-solid na suporta mo sa aming channel, Sir Vladi. Mag-iingat ka po. Ingatan mo po ang iyong kalusugan, okay? Sir Vladi. Brian, you sounds Filipino. Yo, yeah, we are Filipino, Sir Brian. Last 2 minutes, yes, I like that accent. Yo, no? Salamat at gusto mo ang accent ng isang Pilipino. Thank you so much for liking us, and please don't forget to subscribe to our channel, Sir Brian, and like our live for tonight. Thank you so much. Thank you din. TY din. Opo, walang anuman po, Sir Vladi ha. Ingat po, ingatan po ang ating kalusugan, okay? Buyers yung yan, opo. Thank you so much, sir. Malapit na po ba yan sa Camarines Sur? Malayo. Malayo po, sir. Malayo po kami sa Camarines Sur, sa Buwit. Si Boy 2 nandun na sa ang TV. Oo nga, no, Ma'am Miss Jane Saleta. Hello po. Guys, 1 minute more.
thank you so much sa inyo guys. Sana kami po ay mag-uumpisa na po magpaalam sa inyo. And kami natutuwa na naman sa ngayong gabi dahil sa inyong napakainit na pagtanggap po sa amin. Thank you so much Thank guys. you so much. Sa ating mga sponsors, Sir Christian, Sir Bloody. Sino pa yung iba? Yung mga nagano? Sa ating mga gangster. Hello, good evening. Thank you for coming here in our live. Subscribe naman po ng ating channel and palike ng ating live. Thank you so much. It's Filipino food good, yeah. It's Si very Christian. tasty Filipino food. Bye-bye. God bless. Mama Delia Aquino, thank you so Bye-bye. much. Sa aking mother, Makulit salamat sa iyo. Bye-bye. Good night po sa inyo guys. Guys, nag-like. Salamat sa nag-like. Salamat sa mga tumambay dito sa ating live ngayong gabi. Salamat sa nag-subscribe, sa mga bago dyan na nag-subscribe sa ating channel. Thank you so much. Thank you, thank you. Lalong-lalo na sa ating napaka-generous na nagpalipad ng ating Malipad. super chat. Thank you so much guys. Ayan, Maagang si 99 Nights. Thank you so much sa inyong palipad. And kami po mag-i-end na po. Kay Christian. Coronel Official Live. Bye po. Sa muli po pagkikita sa live niyo po. Salamat po. Salamat. Asahan po namin kayo na ulit. kayo ulit na pumunta at sumuporta ulit sa amin sa susunod na live namin, which is Opo. Si 99. tonight again, bukas ng gabi ulit guys, another 1 hour and 30 minutes siguro bukas. And thank you so much. Regards your BX Gamer, thank you so much. Ako po yung nag-donate po, di ba? Opo, Sir 99. Thank you so much po. And maraming salamat and God bless to you all guys. Advance Merry Christmas and ingat po kayo lahat palagi dyan at more blessing to come sa inyo lahat. And bye-bye! 527